Samantala, higit 3,000 pamilya sa Pangasinan apektado ng nagdaang bagyo. Para po sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Pumalo na sa higit 3,000 o 3,587 na pamilya o katumbas yan ng 10,629 na katawang naapektuhan ng Super Typhoon Nando hanggang nitong Martes ayon sa Pangasinan PDRMO. Nasa 33 pamilya o katumbas ng 80 katawang nasa evacuation centers at 6 na pamilya naman ang tinutulungan sa labas nito. Baha naman ang naitala sa 57 barangay sa 8 bayan kabilang na ang lungsod ng Ordaneta habang nagkaroon din ng landslide sa Villaverde Road sa San Nicolas. Wala pang naiulat na nasawi at lahat ng 48 LGU ay nagsuspindi ng klase kahapon. Nasa critical na level ng Maruse River sa Kalasyaw at Sinocalan River sa Dagupan at posible pang magdulot ng pagbaha. Nananatili namang nasa red alert status ang probinsya habang nakapreposisyon ng mga relief goods at nagpapatuloy ang pagbabantay. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.